Mabaling lang si Sandro Tubig. Sasa naka-ready na silang lahat. You know. Hello. Hello! Excited na ba kayo? Are you ready? May bisita tayo later! Surprise guest! Taga saan ba ang guest natin ngayong gabi? Aling siya sa malaking network. Ang ating magiging Vice Mayor para magbigay ng kanyang message. Ating pong palakpakan, Vice Mayor Adrian Cho! Tatanggalin ko lang po ang aking mask dahil medyo magkakalayo naman po tayo. Pwede po ba? Una po sa lahat, gusto ko batiin ating kababayan. Bayan na Luna, tayo po ay napakarami. Kami rin po ay nagulat ni Apo Mayor. At sana po mag-enjoy tayo ngayong gabi. At asahan po natin na every year, ganito na po tayo ating kababayan ng Luna. Maraming salamat po natin. At maraming salamat, Honorable Vice Mayor Adrian Cho. So kayo naman ating tunghayan ang itinangga ng ating all-party dancer. Hello, sino?
Tulungan dyan, oh.